Mm. Ang sakit na ng likod ko. Pero kailangan magtiis. Para sa pamilya. Hello, Ma. Danica, anak. Kumusta ka? Okay lang po, Ma. Nasa duty po ako ngayon. Ganun ba? Ano pong sadya niyo at napatawag kayo? Malapit na ang katapusan, anak. Makakapagpadala ka kaya ng mas maaga? Depende po kung makakabali ako sa amo ko. Baka naman pagbigyan ka ngayon. Masipag ka naman kasi, anak. Malalaman ko po pagdating niya. Bakit po? May kailangan ba kayong bilhin? Oo, sana, anak. Kasi may nakita kong magandang lagayan ng TV. Mas bagay dun sa bago mong binili na malaking TV. Ganun ba? Sige po, gagawan ko po ng paraan. Sandali lang, Ma. Andiyan na pong amo ko. Tawagan ko po kayo sa break time ko. Sige, anak. Mag-iingat ka riyan. I love you po. Dear love, napagpasyahan kong tumigil sa pag-aaral nang mawala ang aking ama. Nawala na rin ng gana sa buhay si Mama. At noon ako natauhan, saan kami kukuha ng panggastos araw-araw? Dahil doon, napagtanto ko na kailangan kong maging malakas para sa kanya, para sa amin. Kailangan ko siyang suportahan. Hindi lang ang kanyang pangangailangan, kundi para matupad din ang kanyang mga pangarap. 5 taon na akong nagtatrabaho sa Hong Kong bilang domestic helper. 5 taon na rin ang nakalipas mula nang maisip kong wala akong magiging magandang kinabukasan sa Pilipinas. Mahirap man ang aking kalagayan, nagsasawalang kibo na lang ako. Hindi ako nagrereklamo dahil umaasa ako na balang araw, wala man akong sariling ipon, ay may uuwian naman akong naipundar ni Mama para sa amin. Merry Christmas, ate! Merry Christmas, Uno! Merry Christmas, anak! Ito ang mga handa namin ngayon. Wow! May fruit salad! Nakakamiss magpasko sa Pinas. Meron din ang paborito mong Graham, anak. Pwede bang ipadala niyo dito yan? Naglalaway ako. Dyan ba, anak? Anong handa nyo? Wala po, Ma. Ako lang po kasi mag-isa dito sa bahay ng amo ko. Nagbakasyon po kasi sila para mag-celebrate ng Pasko. Nakiusap po sila na bantayin ko muna tong bahay. Pumayag ako kasi nangako siya na may malaking bonus ako pagbalik nila. Ayos na rin para mabili na ni Uno yung laptop na matagal na niyang hinihiling. Talaga, ate? Salamat, ha? Pangarap ko talaga magkaroon ng laptop. Pero ate, hindi ka ba nalulungkot dyan? Tino, bakit naman ako malulungkot dito? Ayos nga at walang makulit na kapatid. Tahimik ang lugar at wala akong naaamoy na maasim. Grabe ka naman sa akin. Kunwari ka pa. Paborito mo ang inaamoy yung kilikili ko. Lalo na nung bata pa tayo. Kadiri! Hoy, ikaw magpakabait ka dyan. Huwag mong binibigyan ng sakit ng ulo si Mama. Papapauwi talaga ako nang wala sa oras. Hindi, no? Wala nang problema yan. Si Mama, okay lang kasi wala na dito ang anak niyang may pinakamatigas na ulo. Di ba, Ma? Ay nako, magkahiwalay na kayo, hindi pa rin kayo tumitigil sa asaran nyo. Siya nga pala, anak. Danica, hindi pa ba dinadagdagan ng amo mo ang sahod mo? Nagtataas na ang mga bilihin kasi dito sa Pilipinas. Po? Kinakapos pa rin po ba kayo dyan, Ma? Oo, anak. Balak ko din sanang ipagawa itong bahay. Medyo dumarami na ang tulo. Sige po, hahanap po ako ng racket dito. Medyo nakakahiya na rin po kasi sa amo ko. Lagi na lang akong bumabali. Mabait ka naman, anak. Baka kayang daanin sa lambing. Sige po, susubukan ko. Sige, anak. Tatawagan ka na lang namin ulit. Merry Christmas, anak. Merry Christmas, ate. Merry Christmas! I love you! Dear love,
Mahirap sa mga katulad kong OFW. Hindi lang ang iniindang pagod sa trabaho, kundi ang iniindang lumbay. Malungkot dahil wala kang pamilyang inuubian na araw-araw. Dagdag pang espesyal na okasyong hindi mo madaluhan. Sakripisyo para makamtan ng mga pangarap para sa mga mahal sa buhay. Isang tabi ang sarili para sa kanilang kapakanan. Lumilipas ang mga buwan at imbis na madagdagan ng ipon, ay gastusin ang nagpapatong-patong. Kahit hindi araw ng sahod, ay kinakailangan ko na ring magpadala ng pera dahil sa kung anumang kinakailangang bayaran nila mama. At dahil kapos pa din ang aking sweldo para matugunan ang kanilang mga pangangailangan, rumakit ako dito sa Hong Kong. Nagbebenta ng kung ano-ano sa mga kapwa ko Pilipino ng pasikreto, ng patago, para madagdagan ng padala ko. Pero kapos pa din. Kulang pa din. Nawawala na ako ng oras para sa sarili ko. Wala din akong ginagastos sa pansarili mula sa perang pinagpaguran ko. Nangihina na ako. Kaya ko pa bang magpatuloy? Kailan bang matatapos ang lahat ng to? Hello, Ma. Napatawag ho kayo. Hello, Danica, anak. Busy ka ba? Baka pwede ka namang magpadala ng 25,000 ngayong Sabado. Para saan naman po ang ganoon kalaking halaga ng pera, Ma? Kakapadala ko lang po ng 35,000 last week. Ayun na nga, anak. Naubos na kasi ang padala mo. Di ba sinabi ko naman sa'yo na pinapagawa ko ang bahay? Bibili kasi ng mga bagong materyales dahil gagawin na yung kusina. Ma, di ba naglaan na ho ako ng siwalay na pera para dyan? Hindi pa po ba yan tapos? Halos kalahating taon na yung pagpapagawa ng bahay. Anak, nagagalaw ko na din kasi yung padala mo para sa gastusin namin dito sa pagpapagawa. Ang mahal na kasi ng mga bilihin ngayon dito. Hindi mo ba nababalitaan dyan? Yung bayad sa mga manggagawa, tinaasan ko ang bigay dahil halos araw-araw nandito sila. Huwag kang mag-alala, kumuha ako ng tricycle, pampasada, para may bumabalik naman na pera kahit papaano sa atin. Kumuha ho kayo ng tricycle? Ma, bakit naman ho kayo nagdesisyon ng ganyang bagay nang hindi man lang ako kinukonsulta? Yung mga ganyang bagay ho, pinag-uusapan muna sana. Hindi po birong kumuha ng ganyang responsibilidad. Hindi ko na nga po malaman kung ano pa ang kailangan kong gawin para mapunan ang lahat ng hinihingi niyo sa akin. Konsiderasyon naman ho sana. Hindi ko naman po pinupulit kung saan lang ang perang pinapadala ko sa inyo. Minamasama mo ba yung paraang naisip ko para makatulong sa'yo, anak? Hindi mo ba naisip na para din naman to sa atin? Para sa'yo itong ginagawa ko. Pero sana ho, magsasabi muna kayo sa akin bago kayo nagdagdag ng bayarin. Hindi ko naman po basta-bastang iniluluwa ang pera dito sa Hong Kong, Ma. Hindi niyo naman kasi nakikita ang hirap ko bago ko kitain ang pera. Dugot pawis po ang puhunan ko sa bawat sentimong natatanggap niyo mula sa padala ko. Ngayon nagmamalaki ka na. Palibhasa, masagana ang pamumuhay mo dyan sa ibang bansa. Akala mo hindi ko alam na madami kang magagandang lugar na napupuntahan? Ni hindi mo nga kami madala ng kapatid mo dyan para makapamasal man lang. Tinitiis mo kami ng kapatid mo dito na pinagkakasa ang sahod mo. Hindi ho sa ganun, Ma. Sana ho, maintindihan niyo din na hindi porket nasa ibang bansa ako ay masagana na ang buhay ko. Isipin niyo rin po sana ang kalagayan ko dito. Wala namang ibang makikinabang sa pinaghihirapan ko kundi kayo. Isinantabi ko na nga pati ang sarili kong pangangailangan dahil alam kong dapat kong unahin ang mga pangangailangan niyo. Konsiderasyon naman po. Napapagod din ako. Hindi ko kayang buhatin ang mundo. May hangganan din po ang lakas ko. Danica, hindi kita tinuruang maging madamot sa magulang. Anak lang kita. Iniisip ko lang ang sa palagay ko'y makakabuti para sa'yo. Ngayon, kung mamasamain mo ang tulong na ginagawa ko para sa'yo, ngayon pa lang, magkalimutan na tayo. Palibhasa nasa ibang bansa ka na, kaya pakiramdam mo ang tayog mo na. Tandaan mo na hindi ka magiging tao kung hindi dahil sa akin. Distansya lang namamagitan sa atin, pero ako pa din ang ina mo. Ma, lumalayo naman po tayo sa usapan.
Ang pinupunto ko lang naman po dito, kung hindi niyo mapagkakasya ang perang pinapadala ko, hindi ko na alam kung ano pang dapat kong gawin para madagdagan ang kinikita ko. Hindi po ako madamot. Hindi ko lang kayang punan ng lahat ng pangangailangan nyo. Lalo pa imbis na nagbabawas kayo ng gastusin, ay dinadagdagan pa ninyo. Dear love, aaminin ko, nasaktan ako sa mga sinabi ni Mama. At dahil sa mga salitang natanggap ko, mas lalo akong nakaramdam ng lungkot at naramdaman ko ng triple ang pagod. Nakakabaliw. Hindi ko na malaman kung sino at ano ang kakapitan. Minsan, bigla na lang akong maiiyak habang kinukuskus ang inidoro. O di kaya ay, bigla na lang akong manlalambot habang nagmamap ng sahig. Parang nauubusan na ako ng lakas. Pero dahil andito na ako, ipinagpatuloy ko na lang ang pagpupursige. Nilunok ko na lang lahat ng mga sinasabi sa akin ni Mama. Kahit na hindi nila pinapahalagahan ang lahat ng sakripisyo ko, okay na ako. Basta alam ko sarili ko na ginagawa ko to para kay Mama at para kay Uno. Magbuhat noon ay hindi na naging magandang naging pakikitungo sa akin ni Mama. Sa tuwing hihingi siya ng pera at hindi na pagbigyan, makakatanggap ako ng mga matatalas sa salita. Pero kapag napapasobra ang bigay, pareho kaming natutuwa. Kahit na hindi ko alam kung saan ito napupunta. Hindi ko na tinatanong. Iniisip ko na lang na sana ay magamit nila ito sa mga bagay na kapaki-pakinabang para sa amin. Lumipas ang panahon at nakabuelo akong makapag-ipon para makauwi at makapagbakasyon sa Pilipinas. Excited ako dahil ibang bahay na ang uuwian ko. Mas maganda, mas komportable. Bukod doon, makikita ko na rin ang mga dahilan kung bakit ako nagtrabaho sa ibang bansa. Kung paano ko nga ba binago ang buhay namin. Kaya nagpa siya akong surpresahin sila. O, diba? Yan yung anak ni Carmela. Oo, Diyos ko. Hindi ko alam kung may malay ba yung batang yan sa pinagkakagawa ng nanay niya. Diyos ko, tagal ko nang nawala pero hindi pa rin nagbago ang mga tao dito. Nakunukan pa rin ng tsismosa. Ang tindi at parang lalong lumala. Oh, ito pa rin ang itsura ng bahay? Bakit parang walang nagbago? Ma? Uno? Ate? Ate! Nasaan si Mama Uno? Danica, anak ko. Bakit naman biglaan ang pag-uwi mo? Bala ko sanang i-surprise kayo, Ma. Pero parang ako yung nagulat. Bakit parang walang nagbago sa bahay? Akala ko ba pinagawa niyo to? Ganito pa rin ang itsura mula nung umalis ako. Sa totoo lang, parang lalo pang nabulok. Anak, ganito kasi. Oh, andito na pala si Danica. At sino naman yung lalaki niyan, Ma? Anak, si Jimboy. Boyfriend ni Mama, ate. Ha? Bakit ngayon ko lang nalalaman ang lahat ng to? Mauna na ako Parang kailangan mag-usap-usap muna kayong pamilya. Danica, salamat nga pala sa paghulog ng tricycle. Nakakapamasada na ako at nakakabawi-bawi na rin ako sa mga pinagkakautangan ko. Dito muna kayo, ha? Welcome back, ha? Una, pumasok ka muna sa kwarto. Ma, anong ibig sabihin nito? Maupo ka muna, anak. Magpapaliwanag ako. Si Jimboy, boyfriend ko. Nakapagbigay buhay sa akin mula nung nawala yung tatay mo. Nang dumating si Jimboy sa buhay ko, nabigyan ako ng pagkakataon na magmahal ulit. Kaya lahat ng hilingin niya, binibigay ko. Dahil naging utang na loob ko sa kanyang pagkakaroon ko ng ganang mabuhay muli, anak. Ma, hindi ba kayo nahihiya? Nasa ibang bansa ako. Nagpapakahirap na buhayin kayo ni Uno.
Yun pala kay Jimboy lang napupunta ang lahat ng pinagsusumikapan ko. Anak, hindi ko naman sinasadya. Pero si Jimboy ang tumulong sa akin. Siyang nagbigay sa akin ng pag-asa. Pag-asa? Ma! Hindi mo ba nakikita na ginagamit ka lang ni Jimboy? Hindi ba kayo nag-iisip? Huwag mo akong pinagsasalitaan ng ganyan, ha? Si Jimboy ang nagbibigay sa akin ng kaligayahan. Kaligayahan? Ipagpapalit mo ang mga pagsasakripisyo ko para sa pansarili mong kapakanan. Umaasa akong na itataguyod ko kayo ng maayos ni Uno dahil pinilit kong ibigay sa inyong lahat ng mga pangangailangan nyo. Tapos, ito lang palang dadatnan ko. Dear love, lahat ng paghihirap ko naglaho na parang bula. Napaupo na lang ako, tahimik, lumuluha. Hindi matanggap na parang wala ring saysay ang lahat ng sakripisyo ko. Ang sakit. Dahil akala ko may dahilan ng lahat. Akala ko may kabuluhan ng bawat araw na ako'y nagpagod. Nagtitiis malayo sa pamilya. Malayo sa sarili kong tahanan. Ayokong mapuno ng galit. Ayokong mabuhay sa hinagpis. Kaya sa kabila ng lahat, pinili ko na lang magsimula ulit. Hindi biro ang maging OFW. Hindi biro na araw-araw pakiramdam mo, ikaw lang ang lumalaban. At ang pinakamasakit, ang pamilya mong inaalaya ng lahat ay hindi ka maintindihan. Metro's